Good morning mga ka-house life! For this video ay gagawa tayo ng omelet with ham and cheese. For the ingredients ay gagamit tayo ng black pepper, ham, butter, 2 eggs, and Eden cheese slices. Hello nga pala sa mga bagong viewers natin. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe ay mag-subscribe na para updated kayo sa mga bagong videos natin. Kung mapapansin nyo ay pinakuluan natin ang ham slices to make sure na talagang lutong-luto yung ham natin. So pinakuluan natin siya for about 3 minutes. So guys, kung may gusto kayong lutuin natin or recipe, please comment down below para naman masubukan natin. Ayos! Pagkatapos nito ay isantabi na natin ang ating ham slices at simulan na natin ang pagbi-beat ng eggs. Add pepper to taste. At this time ay tunawin na natin ang ating butter sa ating frying pan. After around 30 seconds ay pwede na natin ilagay ang ating beaten eggs at takpan. Then add ham slices. Pagkatapos naman ay idagdag na natin ang ating Eden cheese slices. Dito ay gumamit ako ng quick melt Eden cheese. I just realized guys na enough na pala yung isang slice ng Eden cheese. Pero kung gusto niyo naman na super cheesy talaga, ay wala namang problema kung dagdagan niyo pa. Ayan na nga guys, nag-struggle tayong i-fold ang ating omelet. Pero ayos lang naman kung anong folding ang gagawin niyo. And now serving omelet with ham and cheese. We have more recipes on this channel. Please keep on watching. Maraming salamat! Don't forget to subscribe. Bye!